What's up guys, at hello sa mga Shopee sellers, welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang po sa channel na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload natin na video tungkol sa my Shopee. Dahil for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng bank account para makapag-withdraw tayo ng ating kinita sa my Shopee. Kaya siguraduhin mo lang na tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano yung proseso. Para makapag-withdraw guys ng ating kinita sa my Shopee, punta lang tayo sa ating Shopee account. So click lang natin ang ating Shopee app. Ayan, makikita na natin dito ngayon ang ating pinaka-home. So click lang natin guys yung me. At makikita na natin dito yung store natin sa my Shopee. At i-click natin guys yung my shop para makapag-proceed at para makapaglagay na tayo ng ating bank account para makapag-withdraw tayo ng ating kinita sa my Shopee. So click lang natin guys yung my shop. Ayan, makikita natin pangalan ng ating store, Lyrical Cauldron, yun po yung pangalan ng store ko. Bisitahin nyo po yan at i-click yung follow. Next guys, makikita nyo dito yung my products, add new products, seller balance, my income, my shipping, my shop rating, business insight, account health, preferred seller, seller assistant, marketing center, Shopee ads, seller education hub, at chat with Shopee. So sa ngayon guys, i-click natin dito guys yung seller balance. At sa nakikita nyo, meron akong 3 pesos. I-click natin guys yung transaction. Bali yan po yung transaction na nakapagbenta tayo ng item. At dito yun papasok yung mga kinita natin. Next, click natin yung withdrawal. Ayan, dito na tayo ngayon maglalagay ng bank account. You need to add a bank account for withdrawal purpose. Add now. Click lang natin guys yung add. Ayan guys, sa pag-add, makikita natin dito yung my credit card, bank account, or link bank account, link BPI account. So, pwede ka dito mamili guys kung credit card po ang ilalagay mo dito or ililink, or bank account. Yun po yung debit card. So, sa akin, gamitin ko guys yung BPI ko. Click lang natin yung link bank account. Ayan, BPI Online, how to link your BPI Online. First, click on the link bank account now button. Log into your BPI account, choose your account and click confirm. Next, enjoy a seamless payment experience when you link your bank account. Pay seamlessly without logging into your online banking account. All payments require OTP for authentication purpose. For security purposes, Shopee does not store your online banking details and your linked bank account can only be accessed from your current device. So ayan guys, kung gusto nyo gamitin yung BPI online, click nyo lang yung link bank account now. So sa akin, nagdadalawang isip ako kung link using BPI account or add bank account. So sa akin na lang guys, bank account na lang gagamitin ko. Kasi dito na lang ako mag-fill out ng full name in your bank account. So ilagay ko lang dito yung full name ko. Tapos lagay mo lang yung account number at bank name kung ano yung ililink mo na bank. So, ito po yung mga listahan ng mga bangko na pwede natin i-link sa my Shopee. Asia, BPI, Banco de Oro, Bank of Commerce, Bank of the Philippine Island, CTBC Bank, China Bank Savings, Citibank, Deutsche Bank, Developing Bank of the Philippines, at iba pa. So, marami yan guys. Pili lang kayo dyan kung anong meron kayo na bangko. Kasi guys, once na maka-receive na kayo ng income or kinita ninyo sa my Shopee, pwede nyo na po yun i-withdraw. Tapos mapupunta po yun sa inyong bangko. Kaya ang gagamitin ko dito guys ay BPI. Ayoko na lang mag-link dahil gusto ko COD kapag bibili ako ng item sa my Shopee. Kaya select bank na lang yung gagamitin natin or add bank account. Bank of the Philippine Islands, ito yan, click ko lang. Next, ilalagay ko lang dito guys ang aking full name at account number sa my BPI. Kapag nalagay na, ganito na po yung lalabas. Bali, ayan guys, ito na po yung lumabas, confirm bank account information. So, nakalagay na dito yung full name ko, account number, at bank name. Ito po yung Bank of the Philippine Islands. So, i-click lang natin kapag tama na lahat ng mga information at make sure guys ay tama yung paglagay mo sa my bank account number. Kasi kapag mali, hindi po yun papasok sa yung bangko. Sayang yung kinita mo sa my Shopee. Kaya double check mo lang lagi yung account number mo para wala ka ng problemahin kapag mag-withdraw ka na ng kinita mo sa my Shopee. So, click ko lang guys yung done. Next, ganito po yung lalabas. Verify your phone number. Enter the verification code sent to your phone number. So, ayan, mayroon text message si Shopee. Ilagay ko lang dito yung verification code. So, ito yung code 128678. Click ko lang yung verify.
Ayan, bank account or card, successful na yung pag-add natin. So, Bank of the Philippine Island yung ginamit ko. Yung check ay default. So, pwede pa ako mag-add dito guys. At kung sakaling mag-change kayo ng bank account, click nyo lang yung add bank account dito. Tapos mag-add lang ulit kayo. Bali yung pinagkaiba ng link bank account at sa may add bank account guys, yung link BPI account, yun po yung kapag bibili ka sa may Shopee, pwede mo po yun gamitin yung link BPI account para doon na po babawas yung binili mo na item sa may BPI mo. Kaya kung bibili ka ng item sa Shopee, kapag gagamitin mo yung BPI or link BPI account, doon na po yun mismo mababawas sa yung BPI. Bali pagdating ng item, hindi mo na kailangan magbayad dahil bayad na po gamit yung BPI mo. Kaya hindi ko ginamit guys yung link BPI account dahil ayoko ng ganun. Dahil ikakaltas nila sa BPI ko yung binili ko na item sa may Shopee kung magkano man na yung amount na yun. So ito lang akin guys yung add bank account para ako na mismo mag-withdraw at doon na yun mismo papasok sa aking bank account. Kaya choice mo yan guys kung gagamitin mo yung link BPI account or add bank account. Para sa akin, best choice ay add bank account na lang guys. Pwede ka naman gumamit ng COD or Shopee Pay kapag bibili ka ng item sa may Shopee. So ayan guys, ituro ko na sa inyo kung paano mag-withdraw. Back lang natin. So sa nakikita nyo dito, meron akong balance na 3 pesos. Click lang natin ulit yung withdrawal. Ayan, dito na nakalagay yung withdraw from seller balance to Bank of the Philippine Island. So may nakalagay sa taas guys, free withdrawal left this week ay isa. So every week guys, merong libre na withdrawal, wala pong charge. Kaya mas okay kapag magwi-withdraw ka ng kinita mo sa may Shopee ay weekly na para makaiwas ka sa charge. So click lang natin yung withdrawable amount balance, 3 pesos. I-click lang natin yung next. At ito po yung lumabas, amount to withdraw, 3 pesos, withdrawal fee ay 0. Dahil merong withdrawal fee na libre guys every week, amount to bank account ay 3 pesos. Bali 2 to 5 working days po for your bank to process the withdrawal. So wait na lang tayo ng 2 to 5 working days para mapasok sa ating bank account yung withdraw natin sa my Shopee. Click lang natin yung confirm. At i-enter ko lang dito yung seller balance pin. Ayan, successful na guys. At ganito po yung lumabas. Your withdrawal is estimated to be in your bank account between June 23, 2021 and 24. So makikita natin dito yung history, Bank of the Philippine Island, withdraw to at withdrawal fee 0, amount to bank account ay 3 pesos. Withdrawal ID, nakalagay din dito at create time, June 21, 2021. So withdrawal transferred, withdrawal has been sent to Bank of the Philippine Islands, BPI for processing. At withdrawal requested, 3 pesos has been withdrawn from your seller balance. So, back to seller balance lang natin. Click lang natin yung button na to. At sa nakikita nyo guys, 0 na po yung balance. So, sa transaction, click lang natin yan. At ito, may nakalagay withdrawal. Ibig sabihin, successful yung pag-withdraw natin. At wait na lang natin na pumasok yung pera natin sa ating bank account. Ayan, ganun lamang kadali guys kung paano mag-withdraw ng ating kinita sa may Shopee. Para sa mga seller po ito ng Shopee. Kung may mga katanungan ka, mag-comment ka lang po sa comment section ng video na ito. At kung meron ka namang request, mag-comment ka lang din po. At hanggang dito na lamang guys ang ating vlog kung paano mag-withdraw ng ating kinita sa may Shopee. Kaya siguraduhin mo lang na mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload natin na video tungkol sa may Shopee. Hanggang dito na lamang ang ating vlog. Maraming salamat po.